Good afternoon mga Batang MANDunong. Hello, welcome to Project SOAR, series of online academic reviews of mathematics CLAID learning modules for quarter 2 of week 5. So for today, we are going to review about pre-calculus. So I am your host and at the same time your teacher in pre-calculus. I am Teacher REY from Highway Hills Integrated School, and I hope that you will be learning a lot for today's discussion. Without further ado, let us begin discussing graphing circular functions. Good afternoon, everyone. Today we are going to discuss the CLAID module for your pre-calculus for week 5 of quarter 2. I am still your teacher in pre-calculus, Reynaldo Collado Jr. from Highway Hills Integrated School. So for this week, we are going to review about graphing circular functions, particularly sine, cosine, tangent, and cotangent. Now, to be able to graph a sine, cosine, tangent, or a cotangent function, all you need to do is to memorize or at least familiarize yourself with the domain and range of the basic trigonometric functions that we have discussed last week. Ngayon, kung hindi nyo pa kabisado, ay pwede nyo namang ulit-ulitin ang video na naipost natin sa ating MTM channel last week tungkol sa week 4 ng pre-calculus concerning sa domain and range of the circular functions. So, without further ado, let us proceed about graphing. I am assuming na lahat kayo ay kabisado na ang domain and range. Kung hindi naman, ay balik-balikan nyo na lang ang videos natin. Now, when we talk about graphing circular functions, no, may mga magkakakambal dito lagi in terms of graphing, no? So, first and foremost, nandyan na si sine and cosine. So, sila ay mga periodic functions. Parehas na parehas halos yung graph nila. Kung mapansin nyo last time sa ating discussion, nakita nyo doon na halos parehas yung graph ni sine at ni cosine. No, so, bago tayo magsimula sa pag-graph ng circular functions or ng trigonometric functions, may mga iilang terms tayong kailangang matandaan. For example, period, amplitude, or phase shift. So, kailangan alam natin kung ano-ano ba yung ibig sabihin ng mga yan at saan yan nakikita sa graph. So, without knowing these words, hindi natin mamamaster ang graphing ng circular functions. No, so let us start with the term period. So, ano nga ba ang period? So, period is just the distance from one peak to another of the graph. So, kung meron kang binigay na graph ng isang circular function, hanapin mo lang yung pinakatuktok from doon sa pinakatuktok papunta sa isa pang pinakatuktok, yung distansya na yun yung tinatawag natin na period. So, later on, makikita nyo yon. Pangalawa, amplitude. So, amplitude is just the height. Ano ba yung pinakamataas na narating ng graph mo with respect sa center line na tinatawag natin? Okay? Pwedeng pinakamataas or pwedeng pinakamababa. Parehas lang naman yon, no? So, it should be the highest o yung tinatawag natin na peak point, or pwede rin namang lowest o yung tinatawag natin na throw. So, itong dalawang to ang magdedetermine plus the center line, okay? Yung distansya ng center line papunta sa peak or sa throw, ang tawag doon ay amplitude. Okay? Pero wag kayong malilito ha, baka ang i-measure ninyo ay mula sa peak papunta sa throw, mula sa pinakamataas papunta sa pinakamababa. Dapat kalahati lang kasi center line ang distance na tinitingnan natin. Okay? So that is for amplitude. Now we go further to phase shift. So when we talk about phase shift, paano nagmo-move yung graph mo based from the original function? It's either to the left or to the right. Kaya ang nakalagay rito ay horizontal movement. Okay? Now, ang next part natin is yung vertical shift. Vertical shift, from the word vertical, ang movement naman ng graph natin ay vertically. So, pwedeng pataas or pwedeng pababa. So, that's vertical shift. Okay. So, now na naintindihan na yan, tignan naman natin yung graph mismo para naman ma-identify mismo natin sa graph kung ano ba yung mga pinagsasabi nating period, amplitude, phase shift, tsaka vertical shift. Okay, so look at this graph. No? So, familiar ito. It's either a sine graph or a cosine graph. Hindi natin siya ma-identify ngayon kasi wala tayong x and y plane.
Pero ito ay kamukha ng sine or cosine na graph. Okay, now take note, mapapansin niyo no, yung period na nakalagay dito is from the highest to another highest. Pero pwede rin namang kabaliktaran, no? So tignan na natin. Yung start ng period natin ay mula dito sa pinakatuktok na ito, papunta pa sa isang pinakatuktok. So yan yung period. Pwede rin namang sa ibaba, pwede ring lowest papunta sa lowest. So kung lowest ang kinuha mong starting point, dapat ang ending point mo rin ay lowest para ma-identify ang period. Ngayon, kung highest point ang kinuha mo, dapat highest point din. Yun yung period, okay? Next, amplitude. So, mapapansin niyo rito, ang amplitude ay mula sa center line. Ano yung tinutukoy natin na center line? Itong yellow broken line na nandito sa ating graph. Okay? So, yung yellow broken line na yan, yung distansya niyan papunta sa pinakatuktok o kaya naman yung distansya niyang center line na yan papunta sa pinakamababang point, yan ang tinatawag natin na amplitude. Okay? So for some of you, maybe this is familiar because you have seen or you have heard this term from triangles. May mga amplitude din doon. Okay? So ganun lang si period tsaka si amplitude. Now we go further with our discussion and let me proceed to the next slide. Yung tinatawag naman natin na phase shift tsaka vertical shift. Now, dito muna tayo sa left na graph natin. Okay? Tignan ang left graph. Sa phase shift muna tayo. So, based from this graph, meron tayong dalawang uri ng lines. We have the broken line na blue, sky blue, and we have the dotted line o yung ating buong line, which is the dark blue. Okay. So, now, we can see that the broken line here is the original graph of sine x. Yan yung original graph ng sine x. Okay. Anong nangyari kapag nag-phase shift si sine x? Ibig sabihin, so ang phase shift ay pakaliwa or pakanan. So pag nag-phase shift si sine x, pwede siyang mag-move ng graph pakaliwa or pakanan. Now in this case, in this particular graph, mapapansin niyo na from yung broken line pupunta sa solid line, nag-move siya ng pakanan. So, nagkaroon ng phase shift na tinatawag. So, ulitin natin pag ang movement ng graph ay pakanan or pakaliwa, ang tawag doon ay phase shift. Tignan nyo naman ngayon yung nasa kaliwa. So, yung nasa kanan naman na graph natin, yung vertical shift naman na representation natin, ganun ulit, graph pa rin ni sine x, pero this time, yung graph na dotted line o yung broken lines natin, yung kulay blue, ay nag-move pataas. So, pag pataas or pababa, that is a vertical shift. So, ganun lang ang difference, no? So, pag pakaliwa pa kanan, phase shift. Pag pataas or pababa, vertical shift. Okay. So, yan ay kung binigay yung graph. Paano kung hindi binigay yung graph? Paano kung binigay yung equation? So, dito na tayo papasok ngayon sa graphing circular functions. Siyempre, bago ka mag-graph, kailangan mo ng equation. Okay. So, laging tatandaan na ang equation ng sine or cosine ay ganito dapat ang forma. Y equals A times the quantity of sine times the quantity of B quantity of X plus C plus D. So, apat yung unknowns natin dito sa ating general equation. We have A, B, C, and D. So, umpisahan natin sa A. So, A stands for the amplitude, kung gaano siya kataas or kababa. Okay? Amplitude yung letter A. Now, for letter B, yan naman ay may kinalaman sa paghahanap ng period ng sine or cosine. Ulitin natin, ang period ay mula sa pinakatuktok papunta sa pinakatuktok ng next part ng graph or throw to throw. Okay? Now, how do you find the period of sine or cosine? It's just simply 2 pi divided by b, where b is indicated in your general equation of the line or general equation of the sine. Okay, now, tapos na tayo sa letter A and B, we proceed to letter C. C is the phase shift. So, kapag mag-move ang graph natin either to the right or to the left, yan ay phase shift. Ngayon, medyo wag tayo malilito Pag sinabi nating phase shift, pag plus yung value natin ng C, let's say plus 2, plus 3, so that's a positive number.
ang magiging shift ay pakaliwa. Pero kapag negative, ang magiging shift natin ay pakanan. Okay? Ganon din naman sa vertical shift. Sa vertical shift, kung positive, aangat talaga. Pag negative, bababa. Pero sa phase shift, baliktad ha. Pag positive, kakaliwa. Pag negative, kakanan. Ano ang titignan natin? Yung C sa ating equation. Ngayon, kung wala namang additional value dun sa X, ibig sabihin, walang nangyaring phase shift or vertical shift. Okay? Please take note na itong binilugan kong general equation ng sine ay katulad din ng sa cosine. Okay. So, proceed tayo sa isang example. Paano ba tayo mag-graph kapag ganyan yung equation? Let's say ang equation natin ay y equals 2 sine 4 times the quantity of x minus 0.5 plus 3. So, base doon sa general equation natin, mapapansin natin na si 2 ay A. Okay, so i-label ko muna. So, ang 2 ay A. Ang 4 ay B. Okay. Ang negative 0.5, siya naman yung C. And then, yung 3, siya yung D. Okay. So, start tayo sa letter A. Ano nga ba ulit ang letter A? A stands for the amplitude. Gaano siya kataas in terms sa center line. Now, tignan natin tong graph na to. Yung kulay green muna sa ibaba. So, yan yung original na graph ng sin x lang. Yung wala pa siyang mga kasamang numbers. So, you take note na ang amplitude ng original ay 1. Okay. So, dahil ang amplitude natin ngayon dito sa given equation ay 2, ibig sabihin, i-expect mo na yung graph mo tatangkad. Okay? I-expect mo ng ilang beses, doble na beses. So, kung ito, ang tangkad nito ay 1, tapos ang pinakamababa niya rin ay 1, yung kulay green tayo ha. Ibig sabihin, itong bagong equation natin na y equals 2 sine 4x minus 0.5 plus 3 times 2 dapat yung taas niya. So, kung mapapansin nyo, yan yung graph niya, yung kulay blue sa itaas. So, di ba? Ang amplitude niya na ngayon ay bilangin natin hanggang sa center line lang. So, mula sa 3 papunta sa 5. So, that is 2. So, tama ang amplitude natin. So, ang amplitude natin ay 2. Okay. Punta naman tayo sa letter B. Ang letter B, yan ang gagamitin natin para makuha naman ang period. So, paano natin kukunin ang period ng sine? Simple. I-divide lang natin yung B sa 2 pi. So, 2 pi over B. Ano ba ang B natin? So, na-identify natin kanina, it's over 4. Okay, so ibig sabihin, ano ang magiging final answer natin para sa period? I-simplify lang natin yan, 2 pi over 4, that is the same as pi over 2. At yan na yung period natin sa ating given equation. So, anong ibig sabihin nitong pi over 2? Ibig sabihin, yung dati, ang period kasi dati ng sine ay pi. So, ngayon, pi over 2 na siya, ibig sabihin, yung isang alon, magiging dalawang alon na siya. So, ano ba yung tinutukoy kong alon na yan? No? So, please take note, tignan natin, no, using this laser pointer. No? So, tignan ninyo, itong pinakamababa rito sa green na graph, papunta dito sa pinakamababa ulit sa kanan natin, yan ang period, di ba? So, kung naalala nyo kanina. Ngayon, yung period na yan, 180 or pi, yung distance na yan. So, mapapansin nyo, isa lang yung umbok. Isa lang yung alon. Ito yung alon tinutukoy ko. Pero ngayon, tignan ninyo ngayon, itapat natin yung original sa bagong graph. Tignan natin kung gaano karaming alon ang nangyari within the graph. So, ilan ang alon based from this? So, 1, 2, 1, 2, 3, 4. Apat na yung pumasok dun sa alon. 'Di ba? Kasi nga po, 4 yung B natin. So, hinati yung isang alon, naging 4 na alon na siya. So, depende dun sa value ng B. Okay? That's the next thing that you should take into consideration when graphing. Next, ano naman po yung 0.5 which is C? Yung C natin. Sa anong gamit niyan sa graphing? Now, ang gamit niyan sa graphing, yan naman ang ating phase shift. So, dahil negative siya, pansin nyo, negative siya, di ba? Ang sabi ko, pag negative, pakanan. So, itong kulay green na to, nag-move pala to ng pakanan ng 1/2 na distance.
Okay? So, yun yung letter C. And then, finally, yung letter D, aakyat. Kasi positive, oh. Positive yung D. So, umakyat ba siya ng 3? So, tingnan natin, no? From our center line. Ang center line natin ay, okay, pansin natin, ang center line natin ay 0. Okay? Dito sa original, sa green. Ngayon, tignan natin, ano na ang center line natin ngayon pagdating dito sa kulay blue na graph? Nandito na. At ano yan? Yan ay sa y equals 3. So, tama, di ba? Ang center line natin ay umangat ng 3 units pataas kasi nga positive siya. Okay? So, ganun lang. So, if you have further questions, you may check out some of the comments or maybe send messages to your teachers o kaya naman mag-send din kayo ng message sa ating page para mas malinawan kayo kung hindi naintindihan ang graphing ng sine or cosine. Now, we are going to proceed to the two other functions which are tangent and cotangent. Okay. So, ang tangent at cotangent, lagi yang magkasama din in terms sa graphing. Kasi katulad ng nabanggit natin last week, parehas din sila ng halos ng graph and at the same time, parehas din sila halos ng restrictions in terms sa domain and sa range. Pero this time, ang pinagkaiba lang naman nila is nabawasan yung period. So, kung kanina sa sine or cosine, 2 pi over b, ngayon sa tangent, pi over b na lang ang kanyang period. Okay? At wala siyang amplitude ngayon. Bakit walang amplitude si tangent at cotangent? Kasi nga po, yung graph niya ay nag-e-extend pataas at pababa. So, wala kang pinakamataas na point. Wala ka rin pinakamababa na point. So, wala siyang amplitude. Okay? So, walang amplitude ang tangent, cotangent. Wala din pong tama, wala siyang amplitude. And at the same time, ang period niya lang ay pi over b. Okay. So, tignan natin itong graph ng tangent 3x. So, y equals tangent 3x. Yan ang graph. Okay. So, dahil tangent 3x, ang kasama ng 3 yan yung letter b. Okay. So, b is 3. So, ibig sabihin, pag kukunin natin ang period niya, all you have to do is substitute it to pi over b. Yan. So, dahil pi over b siya, ito ay magiging pi over 3. Okay? At yan yung ating period, which is already indicated in the problem, no? So, i-compare natin siya sa original graph ng y equals tangent x. Ang original graph na y equals tangent x, itong nasa kaliwa. Ito pong kulay green. Ito namang nasa kanan, yan yung graph ni y equals tangent 3x. So, anong mapapansin natin? No? So, tignan natin. Tignan natin yung distansya mula sa isang graph papunta sa isa pa. So, itong distance na yan. Okay. So, mapansin nyo, ilan yung lines niyan? Dalawa lang, di ba? So, mula dun sa medyo kaliwa ng negative 3 papunta sa 0, ay dalawa lang yung lines. So, tignan naman natin ngayon dito. Mula sa negative 3 papunta sa 0, ilan na yung lines na napansin natin? Meron na tayong 4 lines. So, kung dati, 3 lines, ngayon, 4 lines. 2 lines siya dati, ngayon, nag-insert pa siya ng dalawa. So, ano ibig sabihin nun? Yung period niya kasi dati ay pi. Ngayon, pi over 3 na siya, so nahati ng 3, kaya siya nadagdagan ng 2 lines. Okay? So, ganun lang ang graphing, no? So, hindi naman tayo mag-graph ng pagkatagal-tagal, no? I suggest for you to check if your graph is correct, no? Mag-download kayo or gumamit kayo ng mga applications katulad ng GeoGebra, which can be freely accessed sa internet, or pwede rin namang mag-download na lang kayo ng GeoGebra sa inyong mga tablets, no? Kasi may mga tablets naman kayo from our mayor. No, so if you have further questions with regards to graphing, no, you may check out our Facebook page and our YouTube channel, type in your comments, or even send a message to my personal account. Okay? So that's all about the basic things that you need to know about graphing circular functions. So I hope you have learned something, and we hope to see you on the next episodes of Project SOAR Pre-Calculus. This is Teacher Ray. Thank you.